Gumaan. Sabi ko sa'yo, tutulad eh. Yung sa akin naman kuya, tuhod. Pas dito. Lagi Tuhod tsaka lower back. Lower back. Okay, wala naman sa balikat. Balikat, medyo hindi naman. Wala naman. Nung nasa ibang branch yan, nag-champion lahat yung branch na pinunta niya. Nung napunta sa akin, pagcha-championin kita, Tito Bal, sabi niya, sa awa ng Diyos, walang champion. Kasi natamaan na eh. Oh! Tamaan sa puto. Oh! Ang sarap! Ah! Tamaan sa buto. Parang ako si Charles Barkley. Magto 20 years na ako sa Saudi, hindi pa ako nagcha-champion sa basketball. Wala. Ilang finals na kami Sa Jarir kami. Oo, sa Jarir. Jaring hira? Jarir Jama. Layo. Malayo, dulo to dulo nga eh. Kaya medyo... Parang FTI to monumento kami. Ipoy ka po yung tagilid. Sarap ah. Ginawa. Maginawa. Talagang gumaan. Pag kasi po tumunog na yan, na ano, ano yan, lalabas na yung mga pressure sa ligaments. Yun eh. Gusto ko naramdaman, Tito Bal, promise. Yun, Tito Bal. Uy, pag-aralan mo na Hindi mo kaya. Yun yung Tito Bal, yung matagal ko nang, Huwag din po munang gumanon kung baka may iba pang problem sa ano, pag sa spine. Tagilid po. Ay, tagilid ko yan. Oh, shit. Kailangan po mauna yung spine ha, sa susunod ha, kung gagayahin nyo ako ha. Biro lang yan, delikado yan. Mamaya maparalyze pa yung pasyente namin. Hindi sira yung spine kasi pagka yun inuna mo, mag-ano yun, magbabara. Baka yung paa mo. Baka ibang maging result. Tito Bal, baka yung paa mo nasa likod. Ayan, ang sakit. Ayun! Grabe, ang dami. Sarap. Yun yung Tito Bal, sabi ko na yun yun. Sana nga mag-champion. Relax mo na, igang diretso. Sana mag-champion na tayo. Yung lapad yan, yan. Tapos yung tuhod. Tuhod, kuya. Tuhod ang Sobra problema yan. niya. Kasi nag-basketball ako, nag-wobble yan, kuya. Alin dito? Hindi na boat. Parang Derek Rose lang yan eh. Ng laro, ito, tas yung last time naman, gumaling yung kanan. Pero nagpa-MRI ako, wala naman daw. Wala namang putol na litis, wala ano. Sa puto. Oh. Ayan. Masakit hindi? Hindi naman. Tsaka pag tumatalon ako, sobrang. Yan. Wala. Pag nabibigla lang, sumasakit. Sumasakit. Hindi na ako nakakatakbo ng maayos. No, ano. Ayun. Ayun. Ang init ng katawan ko, Tito Bal, na ano. Umangat yung dugo. Umangat yung dugo. Teka, masarap. Ang ginawa niya. Maginawa. Ayun! Ayun, no? Ayun! Nakuha. Nakuha. Yun na, may mga po kayo. Anong pakiramdam? Sinong iniisip mo ngayon? Yung asawa ko. Magpaalam ka na sa Ito yung naranasan niya nagpa-Cairo siya sa Pinas. Sino nagkairo sa kanya? Si Doc Ian, yung ang asawa ni Patricia Albier. 5,000 ano ron. Oo sir, 18,000 kaya yun. Ako nag... Walang binatbat si doktor. Si Doc ano to eh. Anong pangalan mo sir? Si Mr. Doc Strange. Marco? Dr. Marco? Malatita rin yan.
Yan. Uy. Yun. Sarap, di ba? Ayos na yan. Dapat once a month tayo pumupunta rito. Oo. Pwede yun, Tito Bal. Oo. Okay po, tapa kayo. Sa likod naman. Grabe yung naramdaman ko dito, Tito Bal. Sa likod. Ang dami. Grabe. Tagalid siya eh. Malutong pa sa chicharong Bulacan. Relax lang po ha. Inhale, exhale. Mas maganda pag nakarelax ka. Huwag ka magpapatigas. Kaya palambutin mo lang yung katawan mo. Oh. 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 Oh, yun. Oh. Ano, sir? Okay ka lang? Kaya mo pa? Kahit pa 10. Ah, sanay na sanay. Oh. Oh. Inhale, exhale. Oh. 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 Okay, inhale, exhale. Wala, no? Ano, okay lang kayo, sir? Sige, okay. Sigurado kayo, sir? Tagalan mo lang, sir, ha? Tagalan mo Okay lang. na to. Sumabog na lahat yan. Wow. Okay, sir. Tayo ka, sir. Oh. Oh, grabe. Ito talaga nawala. Anin pa natin yan. Isa pang ano yan. Bago ng konti. Okay. Laglag mo yung katawan mo. Yan ang masarap, eh. Sumakit dito ko sa likod ko, eh. Yan ba? Para pumasok yung... Para labas lahat ng ano. Tumunog pa, di ba? Oo, Tumunog pa. Dito medyo masakit pa dito. Dito pa. Saan? Dito sa Itong laman o itong likod? likod lang. Matama mo si sir. Ingat. Okay, dito pa lang dito medyo masakit. Ito. Oo. Relax lang ha. Uy. Okay, sir. Baon dito, eh. Relax muna. Na-try nyo na ba? Hindi pa? First time? Bumabaon. Abangan mo. Relax muna. Sino sunod? Mamaya abangan. Ah, pahinga.